Nagsagawa ng inspeksyon ang Provincial Engineering Office sa mga pangunahing ilog sa bayan ng Mangaldan bilang paghahanda sa isasagawang panukalang dredging upang makatulong sa paglutas ng problema sa pagbaha. Kabilang sa mga isinailalim sa inspeksyon ng Old Mangaldan River, ang Alacan River, Paldakit River at Mangragday River upang matukoy ang antas ng sitwasyon o pag-ipon ng putik, basura at iba pang sagabal na maaaring magkaapekto sa maayos na daloy ng tubig. Ayon sa mga otoridad, mahalagang bahagi ng flood mitigation ang dredging dahil nililinis at pinalalalim nito ang mga ilog sa pamamagitan ng pagtanggal ng naipong latak. Sa pamamagitan nito, mas mapapadali ang daloy ng tubig at nababawasan ang posibilidad ng pag-apaw ng ilog tuwing malalakas ang pag-uulan. Inasang makatutulong ang naturang proyekto sa pagprotekta sa mga kabahayan, sakahan, kalsada at iba pang infrastruktura sa mga lugar na madalas maapektuhan ng pagbaha. Patuloy naman ang pagkipag-ugnayan ng LGU Mangaldan sa pamahalaang panlalawigan at iba pang ahensya ng pamahalaan upang maisulong ang mga kinakailangang flood control projects at mapalakas ang kahandaan ng bayan laban sa banta ng pagbaha. IFM News. IFM News. IFM News.